Natanggap na ng 600 senior citizens na kwalipikado sa ISIS program ng DSWD sa bayan ng San Fabian. Ito ay sa isinagawang payout na kahapon, March 25 sa San Fabian Public Auditorium. Ang bawat benepisyaryo nakatanggap ng 3,000 piso. Malaking tulong daw ito para sa pang-araw-araw na gustusin at pangangailangan ng mga senior citizen. Samantala sa Dagupan City, nasa 500 residente ang nabigyan ng libreng serbisyong medikal sa pamamagitan ng programang Purok Kalusugan na ginanap sa North Central Elementary School. Alok dito ang medical at dental check-up, prenatal care, immunization at mga laboratory services. Nagbahagi rin ang City Health Office ng health education, nutrition services at mga serbisyo sa kalinisan ng komunidad. May libre ring gupit at pamimigay ng mainit na pagkain gaya ng arroz caldo para sa mga dumalong residente. Tuloy naman ang lokal na pamahalaan sa paglalapit ng mga serbisyong pangkalusugan sa bawat purok at sityo para masiguro ang kapakanan ng mga mamamayan. Courtney Robles, RNG News.